patuloy na nagtatrabaho samantalang ang Vice Presidente ay patuloy sa paninira. Ingon may gala si BP Sara nga kinilaging kagubot labi na sa Senado ang dahilan si BBM. Oh. Ato maminahon sa tubag ni Auntie Claire. Yan mo commercial sa dayon ko ha. Pag ginhawaa sa ko ninyo. Alas 8:26 na. Auntie Claire, imo na. XFM Katropa. Okay, ang paulit-ulit na kasinungalingan ay naglalagay sa atin sa isang kumunoy. Habang ang Pangulo ay patuloy na nagtatrabaho Diba? para ayusin, mabigyan ng mga tulong. Muna kung nakabasa sa script daan yan, oh. Diba? O sea, habang ang Pangulo ay patuloy nagtatrabaho. Trabaho si mong kagaral. Katong ni Adto Mog Amerika, trabaho man ka ato. Nagdadabog 120 million nga budget alang kuno sa campaign. Kay gusto ta magkakuhag non-permanent seat diha sa bullshit mga higala nga UN. Kay bawmog naon sa to, naimoy natiway ang kwartas Pilipino 120 milyones. Ha? Ngano man, wala gigrant sa UN mga higala ang non-permanent seat nato diha. Gihatag sa UN ngadto sa asa gihatag ngadto sa Kyrgyzstan. Ngano man? Nganong wala pa sa Pilipinas? Kaya ang Pilipinas kuno mga higala, Marcos pagid ang presidente, unya sa panahon siyang amahan haska kuno daghan ng human rights violation o tuwa. Secret. Yan ba ang trabaho para sa iyo, Auntie Claire? Nagtatrabaho ang ating Pangulo. Pangutan na daw si Auntie Claire kay pas nga ning baba may galang Auntie Claire og bugas. Pilay kilos bugas ron. Bullseye. Bullseye. Ha? Yan ba ang nagtatrabaho? Ha? Pila magaygalay litro no skrudo. 80, 70, nabalik na ba di na mabalik, wala na. Yan ba ang nagtatrabaho ba? Diba? Ingon ko ninyo, alams na yan. Oh, habang ang Pangulo ay nagtatrabaho. Rani. Galambi rin ang agi ni mo diya. Bullseye. Hawa na! Hawa! I talk to my where the High blood ko ani mga bakakon may galang ang mga tao. Ano yun, Agab? Para mapaganda ang buhay ng bawat Pilipino. Ma! Lahat Habang kuno ang Pangulo ay nagtatrabaho para mapaganda kuno ang buhay nimo. Lingaw TV. Para mapaganda ang buhay nimo, Dion Ibarra. Para mapaganda ang buhay nimo, Nida si Chico. Nimo, buhay nimo, Daryl Amor. Para kuno sa no. Maadyo na lang alibyuhan ning atong gibatig kapitos gagusla. Mo na ingon ni Auntie Claire karon nga asya kuno hagua sa Pangulo kay grabe kuno niyang jamunay pahuway. Jamunay tog. Oh, anong jamunay tog? 24 oras na. Habang ang Pangulo ay patuloy na nagtatrabaho para mapaganda ang buhay ng bawat Pilipino. Gumanda ang buhay nyo? O, kamo dia. Mismo kamong mga loyalista, be. Kamong mga supporter ni BBM. Brato ang palaliton ron, brato. Nindot kinabuhi ron. Asa man day ka pwede graduhan sa imong trabaho? Ha? Dito sa resulta. Dili dito sa istorya. No? Pag mayungon ka, pinaganda namin ang buhay ng mga Pilipino. Dapat ako Pilipino. Gumagawa, basik Indonesian ko ay. Di ba? Dapat pag ingunin mo na, Claire, ang trabaho sa Pangulo, pinaganda ang buhay ng mga Pilipino. Dapat tanan na ron mga higala. Wala na, mga hayahay na ni. Hayahay herbal oil.
Lapit ito ihaplas ka hayahay gab, no? Hayahay herbal oil. Wapa ka mahaplas hayahay na daan mo huminaw. Kuhaan ka ng halang kaayo, extreme. Lami ihaplas niya sa baba ni Auntie Claire. Alam na natin yan eh. Oh, ipasiatab na sad na ni Auntie Claire mga higala nga ang Pangulo niya magaigsoon. Grabe kuno ang pagtrabaho. Grabe kuno ang trabaho ay. Para lang yun mapanindot kuno mga higalang kinabuhi sa matag Pilipino. Ang bagutana karon Pilipino man mo. Ninindot inyong kinabuhi. Istorya hepot, gipido. Ha? Ninindot ba ang inyong kinabuhi karon mga kaigsunan? Eh kung wala, abasig di mo Pilipino. O kang kinsa ka nga Pilipino, ang ninindot ang kinabuhi karon. Ang kinabuhi ra gyud may galang nga nagnindot ron. Og hayahay kayong paminsar. Kadto nakadawat mga galang malita. Di apay usa o. Ingon man to magahigala si BP Sara nga kini mga higalang ila Cayetano lagi nga faction o Gatchalian. Ang magtuo kuno mga higala nga kini bang pakana ni BBM tanan. Si Sara ra kuno mga higala og si Gatchalian. Ay, si Sara ra kuno og si Cayetano. Unya kami kay ang mga Pilipino kuno mga higala matod bang Auntie Claire nagtuog yung kuno mga higala nga dili si BBM oy rason aning mga kahasol sa atong nasod. Paminaw na to kanang ikaduhang video gab. No, ikaduhang video kay gitalo-taloan na siya sa reporter, no? Ni kuan po siya nga tinuod na ang nagtuo lang nga si BBM oy hinungdan aning tanan, si Sara ra yung si Cayetano. Mao samantala dali ra gud be ibalik ra gud nato sige lang kanila si Auntie Claire Auntie Claire XFM Katropa. Para mapaganda ang buhay ng bawat Pilipino, lalong-lalo na't may kinakaharap tayong global oil crisis, pati na po ang nangyaring lindol sa Mindanao. Patuloy na nagtatrabaho, samantalang ang Vice Presidente ay patuloy sa paninira. Binabag Sige ka, padayon. ang naratibo. Ang dapat natin tandaan, ito naman ay nasa records. Ang putukan na nangyari sa Senado, hindi po ito pinag-utos ng Pangulo. Ito ay may pagsang-ayon si Senator Alan Cayetano. Inamin din naman. So si Sara na po dahilan? Bato de la Rosa kung bakit pinilit na siya'y pumunta at bumoto. Una, to change the leadership. Pangalawa, for the impeachment. Aha? Yan. So, ang mga tao sa likod na to, ang lahat ng ito, lahat sila yung nagsasabing dapat na ibasura ang impeachment. Ito ay lahat para sa proteksyon ng Vice Presidente. Ang pagpapatakas kay Senator Bato de la Rosa sa tulong ni Senator Robin Padilla, hindi ito nanggagaling sa Pangulo. Ang dalawang sinabi nating senador ay kaalyado ng Vice Presidente. So, hindi totoo na patungkol daw sa kahinaan ng liderato sa administrasyon na pang-aabuso sa kapangyarihan para lamang sa kanilang mga kaalyado. So, huwag sana mamihasa sa pagdudungis ng iba para magmukhang biktima sa ating mga mata. Okay, Gab. Balik ko, Gab. Ang paulit... Naatay bisita, Gab. Matod pa magahigalan ni Auntie Claire. Ultimo tong pagtakas ni Bato, ipasangil na to niya kang Sara Cayetano. Ang pangutana sa nahitabo may galang shooting sa Senado, Auntie Claire. Ang nadakpan ba supporter ni Sara o NBI? Salod, sir. Salod, sir. Muna pangutana na to. Ang nadakpan ba, Auntie Claire, supporter ba to ni Sara si Mel Oragon o iya tong tao si NBI?
Pataka na malagag istorya nga sus kalami na lang yun may galalaparo. Duol-duol palagi. Ang ako lagi bangutana, naabayin mapamatud-an magayigala nga pakana ni Cayetano no ang kagubot sa Senado. Kantong nagpabuto. Kantong nadakpan, kisa may nadakpan. Di ba ang nadakpan may gala taga NBI? Kaklaro ana. Ulit na kasinungalingan. Ay Kasinungalingan sa imong baga, Auntie Claire.